Ang mga lutong pie na kakagaling lang sa hornohan ay gaya lang din ng mga tectonic plates. Pag nahiwa ang top crust ay lalabas ang mainit na feeling galing sa loob at dahan-dahan itong uusok at lalamig sa hangin. Pag sisiksikin mo ito, ang pie sa dalawang gilid ay mabubuo naman ang crack sa magitan at lalabas ulit ang mainit na feeling sa gitna ng buntod sa crust. Ganoon nabubuo ang mga bulkan. Sa mas malaking perspective lang, inihalin tulad ko ang crust ng pie sa crust mismo ng Earth at ang magma naman sa mainit na feeling ng pie. Kung siniksik ang dalawang gilid ng pie doon sa totoong buhay ay nagkakayanig na. Yan ang nagdudulot ng mga lindol. Tapos nga ay may mapapansin na usok at steam. At pag ang magma ay may mahahanap na labasan ay bubuga ito ng abo hanggat sa tuluyan na ang pagsabog. Makikita sa screen ang scale nito. Mapinsala talaga ang volcanic eruptions sa mga lugar sa dagat at lawa dahil pwede itong masabayan ng tsunami kasunod ng pagyanig. Ang mas nakakatakot ay ang heated cloud surge na nangyayari pagkatapos bumuga ang bulkan ng cloud sa lupa at mabilis itong darahan sa lahat ng direksyon kahit pa sa tubig. Ito ay mainit na mainit dahil sama nito ang ashes at mga heated particles. Parang isang shockwave ito ng impyerno na ang init ay matatakasan lang ng nasa underground at nasa thick concrete seal na lugar. Kung nasa labas ka, hindi mo itong matatakbuhan. Pati sasakyan ay maaabutan pa rin. Kaya pag may alert level ang isang bulkan, ay pinapaalis agad ang lahat na nasa hazard zone. Marahil ay maabutan sila ng surge, magma, mud flow, ashes, lahar, ballistics at pandagdag init ng mga hot springs at mga lava. Ang mga stratovolcano ang mga magagandang halimbawa sa mga pangyayaring ito dahil lumalaki ang mga ito sa mga ilang ulit na ng pagsasabog na nagkapatong-patong na ang mga layers ng mga magma. Nakakasira ng mga halaman, ang abo at ang mga particles nito ay naiiwan sa atmosphere na kaya magtagal ng 2 taon pa. Tapos ay nagiging highly acidic at mainit ang mga tubig na nasa paligid ng bulkan matapos ito sumabog. Maraming Pilipino pa rin ang hindi nakakaalam na ang Mayon, Taal at Pinatubo ay ang mga pinaka namamatay sa daigdig. Marami pa rin ang namumuhay ng mapayapa kasama ang mga natutulog at unti-unting nagigising ng mga halimaw na ito. Mga volcanologists lang ang hindi mapakali. Sa dami na naganap na pagsabog ng mga bulkan sa kasaysayan ay nakakatakot ang 13% ng lahat ng mga namatay ay dulot ng mga bulkan sa bansa. 22% naman sa lahat ng pinsala sa kasaysayan ay dulot ng mga bulkan rito. Pero huwag mag-alala kung kayo ay malapit sa isang bulkan. Trabaho ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na may layo tayo sa pangalan. Tara at kilalanin natin ang mga bulkan sa ating bayan. Mabuhay po mga ka-Pilipino. Maligayang pagdating. Ito ang PT8, Pilipinas Top 8. Kung bago ka lang sa channel na to, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ng channel na ito. Kung tapos ka na mag-subscribe, maraming salamat sa iyo, Noypi. Isang shoutout sa kaibigan kong si Delio Ibanez. Salamat sa pag-share mo ng mga videos at trailers sa aking Facebook account. Pangulo, Bulkang Banahaw. Ito ay isang potentially active na bulkan. Lokasyon, nasa border lang ng Mahayhay, Laguna at Lakban, Quezon. Nasa 2,158 meters above sea level at tumatayong pinakamataas na bulkan na malapit lang sa Maynila. Ito ay nanganak sa dalawa. Ang isa ay ang Banahaw di Lukban, isang 1,875 meters above sea level stratovolcano northeast sa loob ng kaldera. Ang isa pang anak nito ay ang Bulkang San Cristobal stratovolcano na 1,480 meters above sea level. At kanlura naman ng Banahaw, kasaysayan, dalawang major housing debris avalanches na ang naganap ng pag-collapse ng northeast na parte ng bulkan na nagdulot ng isang landslide na pinahaba ng 13 kilometers northeast at 26 kilometers southeast naman ang isa. Itong bumuo ng 10 kilometers coastline ng Tayabas Bay na ang naiwan sa Lucena Pyroclastic Flow Deposits. Caldera type ang summit nito na may lawak na 2 kilometers at 600 meters kalalim. Noon ay may tubig ito hanggat sa natuyo ang lawa noong 1730 nang naganap ang mud flow at nanatiling tuyo sa mga kasunod na mud flows noong 1843 at 1909. Ang mga craters ng bulkan ay nagpuporma galing sa andesite at dacite. Pang-7, Bulkang Makiling. Mahahanap sa timog na baybayin ng Laguna de Bay. Ayon sa Philbox, ito ay isa ring potentially active na bulkan. Class stratovolcano, 1,090 meters above sea level.
Buhay ang mga hot springs at mud springs rito. Nag-aani rin sa timog ng bulkan ang Makiling Banahaw Geothermal Plant. Kasaysayan, naging Forest Reserve at ASEAN Heritage Park ito noong 2013. Ito ay National Park din noong February 23, 1933 at na-decommission noong June 20, 1963 ayon sa Republic Act No. 3523. Inilipat ang pangasiwa nito sa UP Los Baños para sa edukasyon at impormasyon. Si Maria Makiling ang pinanggalingan ng pangalan nito. Ang mga mud springs ay gawa sa sulfur at acid kaya amoy itong sira na itlog. Makikita mo ang steam sa mud pot. May Rafflesia rito, ang pinakamalaking bulaklak sa mundo. May mga linta na mabuti para sa atin dahil iniinom nila ang mga marumi nating dugo, sabi ng mga researchers. Maraming fig fruits rin na kinakain ng mga ibon. Sumabog ito noong taong 1350. Pang-anim, Canlaon. Klase stratovolcano, 2,435 meters above sea level. Volcano number 272020. Ang Bulkang Canlaon ay nakabilang sa mga pinakaaktibong bulkan sa bansa at ito ay ang pinakaaktibong bulkan sa Central Philippines. Ito rin ang pinakamataas na tuktok sa Negros Island. Mahahanap sa kanluran ng Canlaon at 36 kilometers timog silangan ng Bacolod City. Ito ay pag-aari ng Canlaon National Park. Isa itong bahagi ng Negros Volcanic Belt na isang malaking stratovolcano na may mga parte ng mga lawa, flank cones, bunganga o crater na karamihan ay may lawa. Kasaysayan, ang unang talaan ng pagsabog ng bulkan sa kasalukuyan ay noong taong 1866 na sinundan naman ng small to medium-sized phreatic na pagsabog na nagsanhi ng minor ashfalls sa lugar. Nagkaroon din ito dati ng isang kapansin-pansin na large debris avalanche dahil sa isang flank failure at naglakbay ito ng 33 kilometers timog kanluran. Panglima, Apo, 2,938 meters above sea level. Volcano number 271030, pinakamataas na tuktok sa Pilipinas. Mahanap sa gitna ng Davao City at Davao del Sur Province. Sa pangalan pa lang nito ay ibig sabihin master o di kaya grandfather o revered elder sa lengguwahe ng mga nakapaligid na Lumad tribes. Nasagrado ang paniniwala sa lugar. Walang talaan na ito'y sumabog doon pero nananatili pa rin na aktibo ang bulkan sa kasaysayan. Isa itong basaltic andesitic na stratovolcano na parte ng Mindanao Arc. Natural park rin ito at isang protektadong lugar. May dalawa rin itong geothermal plants, ang Mount Apo 1 and 2 geothermal plants. Kilala rito ang Tuduya Falls na may taas na 100 meters. Malapit lang sa bulkan ang Tuduya Hydropower Plant at Sibulan Hydroelectric Plant na may koneksyon sa 8 ilog sa paligid at 15 hot springs. At ito pang iba, si Don Joaquin Rahal noong October 10, 1880 ang unang nakaakyat sa tuktok ng bulkan sa payo ni Dato Manig. May dalawa pang mas nauna sa kanya pero hindi sila nagtagumpay. Pang-apat, Taal, Volcano number 273070, klase Caldera, 311 meters above sea level. Beautiful yet deadly in nature. Abay, napa-English na ako. Ang pangalawang pinakaaktibo at delikadong bulkan sa bansa, Education, Batangas. Ang Talisay ay isang malawak na caldera lake na may caldera ulit sa gitna na may lawa at isang maliit na isla. Sa mga hindi pa nakakaalam, lahat ng bulkan sa Pilipinas ay parte ng Pacific Ring of Fire. Taong 1754 nang walang tigil itong nanalakay simula May 17 hanggang December 12, 200 days lang naman itong gising. Nag-relocate noon ang mga bayan ng Tanawan, Taal, Sala at Lipa. Tumas ang tubig sa lawa dahil naharangan ang Pansipit River. Noong nanahimik ang Taal, pader ng simbahan na lang ang natira, lahat ay natakpan ng abo, bato at putik sa sulat ni Father Bencohilio. Simula noon ay hindi na umimik ng 54 years at bumalik na ulit ito ng 1754. Sa malakas din na pagsabog nito noong 1965 ay natanggal ang malaking bahagi ng Caldera Island at ang nalaglag na bahagi ay naging panibagong eruption center na ngayon ay Mount Tabaro. Ang mga mapapansin na dilaw sa bulkan ay salt deposits at hindi sulfur. Marami pa itong klase ng pagsabog gaya ng Strombolian at Phreatomagmatic at Phreatic. March 19, 2020 ay binawal na ng fieldwalks ang physical contact sa Caldera Island dahil isa na itong permanent danger zone. Pangatlo, Hibok-Hibok/Bulkang Katarman. Lokasyon, isla ng Camidian. Klase, stratovolcano. Pero apat itong magkapatong-patong na bulkan.
Ang crater ay dating minahan ng sulfur bago nasira noong 1948. Kasaysayan, ang pinakamaagang eruption center ay Camiguin Tanda Volcano na nakalibing na ngayon sa sahig ng Bohol Sea. May volcanic island din sa Luzon na pinangalanan na Camiguin de Babuyanes. Ang bulkan ay gawa sa andesitic to rhyolitic na komposisyon na malapit pa sa timog kanluran ng Nayon ng Katarman at hilaga kanluran naman sa bulkang Hibok-Hibok. Galing sa pisnging bukas ay dumaloy ang lava na umaagos papuntang dagat sa 4 na kasunod-sunod na taon na sumira sa mga tahanan at kalupaan ng Nayon. Ang malaking bukas sa lupa ay lumikha ng bagong lava dome na ngayon ay Mount Vulcan. Taong 1875 sa 590 meters ay binisita ng isang Challenger expedition ang lugar para mag-survey. Nakita nila ang dome na walang bunganga pero umuusok ito at bumabaga ang tuktok. Nuea Dons o pyroclastic flow ay kayang lumakbay sa bilis na 430 miles per hour at umabot sa init na 1,000 degrees Celsius. Kaya noong 1861, 326 ang mga namatay malapit sa dagat nang sila'y nabutan ng impyerno habang tumatakas papunta sa dagat sa kanilang mga bangka. Nang sila'y nalunod na lamang, ang iba ay naluto ng buhay. Pangalawa, Pinatubo, 1,745 meters above sea level. Nasa tri-point boundary ng Zambales, Tarlac at Pampanga. Volcano number 273083. Noong April 1991, si Sister Emma Fondevilla, isang missionary ng mga ETA sa lugar, ay pumunta sa tabi ng Mount Pinatubo kasama ang isang grupo ng mga villagers para magkita sa mga scientists ng PhilVox na sinamahan na rin ng mga USGS o United States Geological Survey. Bumago ng kasaysayan ng mga kasunod na kaganapan. Ang mga scientist ay nakayang kumbinsihin ang mga opisyal sa lugar na lumikas ang mahigit 65,000 katao na naninirahan sa anino ng bundok. Noong 1:42 PM ng hapon sa oras lokal, noong 15th of June, sumabog ang Pinatubo, ang pinakamalakas at pinakamalaki na pagsabog sa 100 na taon at pangalawa sa 20th century kasunod sa Novaropta ng Alaska noong 1912 na isang VEI 5 cubic kilometers na material ang lumipad hanggat 40 na mga kilometro sa atmosphere at mas malakas ito ng 10 beses sa pagsabog ng Mount St. Helens sa Amerika. Sinamahan pa ito ng masamang panahon na bagyong Yunya na nagdulot ng malakas na pagulan, landslide, mudflow na may abo at mga bato kasama ang lahars na mabilis lang magwala galing sa bulkan. Ito'y tumakip sa mga malapit na bayan, sumira sa mga gubat, nagprito sa mga tanim na palay at mga patlang tubo. Ang tubig ulan na tabo ay nahalo na parang simento na pumatong sa kabahayan. Sa kapal nito ay bumigay ang mga bubong ng mga kabahayan sa bigat ng basang-basa na abo. At napaslang 350 katao nang sila'y mabagsakan ng sarili nilang mga bahay. Numero 1, Mayon. 2462 MASL, Stratovolcano, Lokasyon Mayon Volcano National Park, 21 square miles o 55 square kilometers ang land area ng bulkan. Ay ang pinaka-iconic at aktibong bulkan sa Pilipinas at isa sa pinaka-aktibong archetype stratovolcano sa mundo. Dahil dyan ay may sarili itong Provincial PhilVox HQ sa Lanion Hill. Nasa 35 to 40 degrees ang katarikan nito. Strombolian basaltic, Plinian at andesitic ang mga pagsabog kamakailan lang. Ito rin ang pinakamataas na tuktok sa Albay. Sa ganda nito ay kinikilala ito bilang pinakamagandang bulkan sa buong daigdig. May 40 na bangin ito ng pinapatakan ng mga pyroclastic flows at mud flows. At dahil dyan ay pluging wasted ang mga bababang kapatagan sa paligid nito. Ang pinakamarahas nitong pagsabog ay noong 1814 nang pinaslang nito ang 1,200 na buhay tuwing nasa ang ilang mga bayan kasama ng sikat na kagsawa na tinakpan ng lava at tore na lang nagsibahan ang naiwan. Sobrang ganda ito at napaka-romantic noon pa man. 1616 nang nasimulan ang pagtala ng mga pagsabog nito. Noong March 2, 1993 bigla na lamang itong sumabog at tumagal lang ng 30 minuto. Pero dahil sa maraming inaakala na hindi magaganap ang pagsabog ay 68 kataong namatay dahil sa pyroclastic flows at pumilit sa ibang 60,000 katao na mag-evacuate na. Ang pangalan na Mayon ay galing sa Magayon ang maganda. Maraming tanim ng abaka sa mababang parte lang nito. Pero nakatago sa kagandahan nito ang nakakatakot na malaking silid na puno ng tinunaw na bato at nakakalasong na gas na pwedeng magsabog sa kahit anong panahon. Pero kahit pa man ito ay manikit, hindi takot ang mga residente rito. Nasanay na at matatag sa kanilang pamumuhay sa paligid ng bulkan. Masira man ang mga bayan nila, ito ay kanilang nakasanayan, nagbuuin ulit, at linangin ang mga nasalanta ng mga taniman. Sa mga nakaakyatan sa bulkan, ito ay 2 to 3 days na hike, at ang pinakamahirap na parte ay nagsisimula sa 2,195 meters, na 40 degrees ascent sa loose volcanic cinder and lava sand. Dagdag pa dyan off limits ito dahil sa volcanic activity, pero marami pa ring daring na maakyat rito.
At sa tuktok pa nito ay may maraming nakaklaso na usok na nilalabas ang bulkan. Maraming salamat sa suporta ninyo sa Eco-Tourism ng Pilipinas sa panonood ng channel na ito. Isang big time thank you kay P galing sa puso ko at bawat Pilipino sa industriya na ito. Kung nagustuhan niyo yung video, mag-subscribe na rin kayo para palagi tayong updated sa mga magagandang top 8s sa bansa. Ako si Gift at hanggat sa mga susunod na vlog muli. God bless.